kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa? Isahan. Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan. Narito na ang programang mumula sa sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radio Pilipino. Po buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Ito po ang Isahan sa Radyo Pilipino at ako po si Jake Maderazo. Tayo po pinapapanood sa Manila Podcast Center, sa TV Tarlac, ganun din po sa ating mga AM at FM stations, sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Tacloban, Davao, Cebu, Jensan, Cagayan de Oro, Ozamis, at Bacolod, pati po sa Mindoro. Samahan niyo ako sa isang oras na pagtalakay sa mga issues na nalalapit na halalan na ngayon ay ang kwenta ko ay 76 days na lamang po. Parang gano'n, 76-75 o kulang sa 10 linggo. At bisita natin ngayong umaga, Atty. Viktor Mendez, ang head ng legal ng FILSCAP. Yan po mga kausap natin. Pero unahin ko muna ang ating boses ng bayan poll question ngayong umaga nito at ang ating tanong sa taong bayan. Ito po, may malaking impluwensya ba ang campaign jingles ng mga kandidato sa inyong mga botante? Meron bang malaking impluwensya ang campaign jingles ng mga kandidato sa inyong mga botante? Yan po ang ating tanong mga kababayan. At syempre, mag-text kayo sa 0917-539-2189 mga kababayan. At syempre, mamaya makakasama na po natin itong grupo po ng FILSCAP. Pero bigyan daan muna natin ang mga latest na balita mula po sa Radyo Pilipino News Center, ang Isahan Balita. Isahan Balita. Magandang umaga mga kabahagi, narito na ang mga balita. Pinapayagan na ng pamahalang lokal ng lungsod ng Naga ang mga batang edad 2 taong gulang pababa na makapasok sa mga private at public establishments, kasama na ang mga simbahan kahit wala itong suot na face mask. Nakapaloob ito sa Executive Order 2022-008 ni Atty. Nelson Legacion, alkalde ng lungsod, na ayon sa pag-aaral, mataas umano ang risk of suffocation sa mga batang kasama sa age group kapag nakasuot ito ng face mask. Samantala, ang mga batang hindi pa bakunado ng COVID-19 vaccine, edad 5 taong gulang pababa, ay maaari ring makapasok sa mga establishmento, pero dapat ay bakunado ang kasama nilang magulang o guardian. Mananatili namang requirement ng lungsod ang vaccination card at ID bago makapasok sa mga establishmento. Samantala, mga kabahagi, mayroong 181 Pinoy sa Ukraine ang nalocate na ng Department of Foreign Affairs kasunod ng nagpapatuloy na tensyon doon.
Ayon kay DFA Undersecretary Sara Lu Ariola, accounted for na ang 181 Filipinos at nakikipag-ugnayan na sila sa embahada. Mayroong 37 Pinoy na ang bumiyahe patungong Lviv at mula doon ay inihahanda na ang repatriation effort sa kanila. Apela ni Ariola sa mga Pinoy sa Ukraine makipag-ugnayan sa Philippine Embassy at sa honorary consulate para sila ay maasistihan sa repatriation efforts ng gobyerno. Panghuli sa mga balita, mga kabahagi, itinakda na sa susunod na buwan ang ika-4 na yugto ng Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive. Sinabi ni Health Secretary Dr. Francisco Duque III na prioridad sa National Vaccination Day 4 sa March ang mga senior citizens at ang pediatric age group na edad 5 hanggang 17 taong gulang. Tatalakayin din sa pulong ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF ang partikular na ayuda na ipagkakaloob sa mga mamamayan sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARMM kapalit ang pagpapabakuna. Magugunita na bigo ang gobyerno na maabot ang target na 5 milyong babakunahan noong ikatlong Bayanihan Bakunahan 3 National Vaccination Drive. At yan ang mga balita, kabahagi mo dito sa DWRN, Radyo Pilipino Naga. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderazo sa programang Isahan. Isahan Balita. Maraming salamat Radyo Pilipino News Center sa Isahan Balita. At para sa mga breaking news, puntahan po ang ating news website, ang newsradiopilipino.com. Mga babae, newsradiopilipino.com o mag-join sa ating Viber community ng Radyo Pilipino. At mamaya, sa pagbabalik natin, mahaba talakayan natin, dalawa ang ating bisita. Ito po'y pag-uusapan natin yung mga campaign jingles, so yung mga kantang ginagamit ng mga politiko. Alam nyo naman ho, mga kababayan, nung nakarang 2016, 2019, alam nyo, kanya-kanyang gimmick ang nangyayari, mga kababayan. Pero, nagbabayad ba itong mga kandidato na ito doon sa mga composers? Nagbabayad ba sila ng royalty sa mga gumawa ng mga awitin na ito, itong mga tugtugin na ito? Yan ang ating pag-uusapan, mga kababayan. At magbe-break muna tayo. Kasama natin mamaya si Alex De Jesus, Manager, Licensing ng Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers. At siyempre, nandyan din si Atty. Ivan Viktor Mendez. Nakita na natin siya, ang head ng legal ng FILSCAP. Yan po, magandang talakayan natin. At syempre, mamaya mga babayan, magbe-break lang muna tayo. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya. Malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, boses ng bayan. Tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino at siyempre balikan lang natin yung ating pong question of the day at tinatanong natin na may epekto ba sa inyo? Ito pong sabi nga natin itong mga campaign
jingles ng mga kandidato. May malaking impluensya ba ang mga campaign jingles ng mga kandidato sa inyong boto? Yan ang ating tinatanong, mga kababayan. At meron pong ilang reaksyon na. Meron ilang reaksyon galing kay 6691. Ito po, 6691, mga kababayan. Ang sabi po nitong si 6691, sa akin, oo. Recall po kasi iyan na kapag narinig ng tao ang isang campaign jingle, malalaman agad na si kandidato yun. Yan ang sinasabi po nitong si 6691. Mag-text pa rin kayo sa atin, mga kababayan, at ang tanungan natin, ulitin ko lang, may malaking impluensya ba ang campaign jingles ng mga kandidato sa botante? Yan, mga kababayan, no? Mag-text kayo sa 0917-539-2189 at saka manood po at mag-comment sa Facebook at saka sa YouTube. Tayo po ay naka-live. At sa pagkakataon na ito, ito na po yung bisita natin na originally, akala ko dalawa eh. Nung pala, isa lang. Ha? Si Atty. Alex o Ivan Mendez. Siya po ang head ng legal ng FILSCAP, mga kababayan, Philippine Society of sa mga lisensya, mga composers and public. Anyway, without further ado, magandang umaga po sa inyo, Atty. Mendez. Ano po? Yes, so Morning. good morning. Yeah, good morning, Jake. I hope you can hear me. So, yeah, thank you for having me and thank you for giving us the opportunity to maybe clarify also the process of licensing through your program. Kasi alam nyo, marami tayong pinagdaanan ng mga campaign jingles, pero bago natin pag-usapan yan, ano ba itong FILSCAP para maintindihan ng ating mga manonood at nakikinig sa atin? Yeah, so okay, so FILSCAP, we are Society of Authors, Composers, and Music Publishers. Mhm. It was established around 1965. I think one of the founders was Levi Celerio and Felipe De Leon. So we've been in the industry for quite a while. So what do? We administer the copyright o the performance rights predominantly sa musical works ng mga members namin. We also administer the performing rights of the members of our foreign affiliate society. So if they are intending to use foreign songs in the Philippine territory, we will be the ones who are mandated to license that and to collect the royalties for that. So that's siguro the short history of it. Pero itong FILSCAP ay iba ba ito doon sa isang grupo, yung grupo naman ng mga record, ano man tawag doon, PRM or something like that? Opo. That's iba pa po yung society na yan. Kung kami po, ang ina-administer po namin ay musical work o musical composition, PRM naman po is administering yung for the producers, yung the rights over the original sound recordings. So sila sa mga parang labels ang hawak nila, no ha? Parang ganon, yung music producers. Okay, alam natin na matagal na kayo rito at sabi nga maraming mga balita sa FILSCAP na medyo may konting kontrobersya. Pero tatanungin ko lang, noong ban 2019, okay, 2016, I don't know what's the track record, nakasingil ba kayo doon sa mga kandidato na gumamit ng mga campaign jingles sa mga composers? Ang alam ko, dalawa lang yata nagbayad nung 2019, parang ganon, si Bongo at saka isang Pasay City Councilor's candidate. Tama ba yung impormasyon na nakarating sa akin? I think at the time of the press release, that's correct. Pero as of syempre yung cases na to remain active naman from the time they are instituted and demand letters are sent. So from what I'm aware, some of the local officials who have been addressed in some demand letters already actually complied. So meron nang nagbayad? Some. So, you can't really avoid some situations na people may still try to resist, pero meron namang nag-comply. Paano ba ang sistema kung sariling composition ng grupo ng kandidato? Kailangan pa rin bang kumuha ng permiso sa inyo or yung sa mga music adaptation lamang talaga sila dapat magbayad? Okay, so ito medyo mahaba ang siguro answer ko dito. Yeah, okay lang. Yeah, so siguro we can start kasi I think yung main question mo dyan is how do you get the proper license, no?
or to use the copyrighted song. So the first thing you have to ask kasi is, first you have to determine the usage. Paano mo ba siya gagamitin? Why do you need to do that? Because in our intellectual property code, ang composers or any other creative, they can license their copyright in whole or in part. So meaning they can license that completely or they can license it in part. Ang copyright kasi in our intellectual property code, it's it's a bundle of rights at 7 ang kaklase ng rights na to. So it can be reproduction, it can be adaptation and transformation, it can be public performance, it can be communication to the public. So itong itong mga rights na to, pwede siyang i-license separately, isa-isa. So, So let's say you were mentioning, Jake, yung about the campaign jingles, right? So they can commission work, they can get the right to actually use it for, depende, if you're gonna use it for a campaign video, for example, ang mangyayari dyan ay ilalapat mo yung musika sa video element. So it's a tinatawag na reproduction or more specifically synchronization. So this is a synchronization license is a reproduction license. So kung makuha mo yon, meaning legal na yung pag-record mo at paggamit nyo sa music video. Pero after that, meron ka pang sunod na activity which is streaming. So yung streaming na activity is covered by a separate license. So tawag natin dyan communication to the public license kasi it's being broadcasted, transmitted through wire or wireless means and made available to the public on their depending on a place and date that is where they can receive that video or that music. So ang sinasabi mo, iba yung bayad ng broadcast rights, no, television, radio, iba rin ang bayad sa streaming. Streaming. A different license. So yun nga, I think we did release a statement recently, no, making distinctions on the usages. So siguro in the terms of the election campaign, usually ang mga rights na implicated dyan is yung public performance. So when do you do public performance in election campaigns? So usually pag may election rallies dyan, which is sometimes in person, there is background music, there is playing of music while, before they introduce or during the introduction ng candidate, and may live performance din. So both of these are covered by public performance. So ibig sabihin, halimbawa, just to be specific, proclamation rally ni Marcos, ni Bongbong, biglang kinanta ni ni Tony Gonzaga yung Roar ni Katy Perry. Ibig sabihin, bago siya kumanta, dapat tumingi mo na ng permiso sa inyo. Ganun ba? Yes, oo. So, kailangan nyo ng public performance license. Kasi, let's say, Katy Perry, as I mentioned, we also administer foreign songs, no? So, yung mga societies, yung counterparts namin abroad, we enter into reciprocal agreements with them. So, kung may gagamit ng foreign songs in the Philippines, kami yung magla-license, kami mag-administer and mag-enforce the right. So, yun, Katy Perry might be part of the catalog po ng societies na like FILSCAP or BMI or CESAC, which is counterparts po namin. So, the license will be issued by us. So, ang sinasabi ninyo, for example, kung meron kayong campaign, kung meron kayong kakantahin na copyrighted na material, dapat meron kaagad, kumuha muna kayo ng lisensya from FILSCAP, di ba? And then, 2 lisensya ibibigay ninyo at 3 siguro, yung live performance mo, tapos kung i-air mo yan, i-stream mo yan sa YouTube, may bayad din yan. At saka kung i-broadcast yan sa television, iba rin ang bayad nun. Yes. Ama ba? Nung 3, no ha? So, communication, ayun. So, I mentioned, Jake, di ba, public performance. You mentioned yung streaming. So, ngayon, especially during the pandemic, some of the campaigning also predominantly happens online. Some candidates might prefer to air their campaign videos or use music on their own websites or on social media. So, ito, more technically in our law, tawag dito, communication to the public. Ayun, okay. So, okay. Separate, right? Puntahan ko lang yung mga specifics sapagkat ako, sabi ko nga, we are in the 70 days bago mag-eleksyon, di ba?
Ang alam ko, si Isko Moreno, meron siyang kanta. Di ba yung kanta niya, Nais Ko. Nais Ko, ganyan ang dating niya. Pagkatas meron din siyang Dying Inside to Hold You. Alam ko, meron din siyang ganon. At saka, posible, yan ang narinig ko. Di ba? Ito ba may permiso sa inyo? Kasi babanggitin ko rin, si Bongbong, ang gamit niya, Umagang Kay Ganda, at saka Ako'y Pilipino. Si Lenny, ang ginagamit yata ni Lenny ay Paraiso. Di ba ni Kayabyab? Tapos si Tito Soto, yung kanyang magkaisa, siya nag-compose nun. Diba? Kinanta nung anak niya. I don't know, well, kabisado naman. At saka, meron pa ako, Dugot Pawis, kay Manny Pacquiao, dahil kay Freddy Aguilar. So, itong mga ginagawa ng mga presidentiable, na may kanya-kanya silang version ng, eto ba may permiso o kumuha ng lisensya sa inyo, sa FILSCAP? Well, what I can say, Jake, for that is it's actually in the process na. We're already talking to candidates on the licenses. So parang pinoproseso na siya and meron ng mga nag-approach sa amin and tinatalakay na yan kung ano yung coverage. Kasi yung election campaign rates kasi namin, Jake, depende kasi yan. You can opt to do a blanket license. Yun ang sinasabi ko. You can opt to do a per day license. So pinag-usapan din siya. So yun nasa proseso na naman yung candidates into securing it para lang ma-determine kung paano ba nila gagamitin, ilang yung frequency ng paggamit, and is it for the whole slate? Is it for one candidate? So magkakaiba pa ng rates kasi yan. So it's already in the process. I'll go into the specifics of magkaisa at saka yung kay Freddy Aguilar na siya nag-compose na ginagamit ni Manny Pacquiao. Magkaisa kasi is composed by Tito Soto. Tapos kinanta ng anak niya, ito yung EDSA Revolution Team, di ba? So, at saka parang hindi ko alam kung ito ay campaign jingle niya to promote himself, di ba? Pero yung kay Manny Pacquiao, kay Freddy Aguilar, I don't know if they're composition din niya ito, di ba? Sina Tito Soto ba or Freddy Aguilar ay miyembro ba as composers ng FILSCAP? I think we can double check yung master list namin, but I can actually check now. Okay. Importante malaman natin 'yon, di ba? Yeah. O sine-check po ni Atty. Ivan yung listahan nila, whether sabi nga natin yeah, maybe siguro you can understand we have thousands of members. So we can easily naman just claim na member sila kung it's not in our master list. Tama. Pero nandun ba sila ngayon? Ito. Vicente Soto at saka si Freddy Aguilar, no, ha? Yes, pero dapat membro sila. Yes, oo. They are he's part of our membership. Kasama sila sa FILSCAP. Soto is our member, yes. Okay. So, ibig sabihin, they still have to seek permission from FILSCAP. Yeah, so ayun. Okay, so maybe we can make a distinction there. Yung deed of assignment kasi namin is covering only public performance rights. So, as I mentioned, Jake, yung public performance is a different activity, no? So, kung mag-reproduction ka, hindi yun covered ng deed of assignment namin. So, meaning, you will get the license for public performance from us. And if si Tito Soto has a publisher, a music publisher, or he is administering that right ng sarili niya, sa kanya ko kukuha. So, parang pwede mo siyang, sabi ko nga, di ba, pwede mo siya i-license in full or in part. So, yung part namin as FILSCAP, we are for the performing rights of, for example, Tito Soto. And then, yung kay Sir Freddy Aguilar naman, I think his publisher is one of our publisher members. So, kung i-carry ng publisher na yun, yung works niya, it will form part of our catalog also. Ayun. Assuming, kasi pwede kasing, ang members kasi namin, it's either an individual na tao, natural person, or pwede siya corporation na may sariling catalog ng rights. Okay. Idagdag ko na rin siguro yung ginagamit nila Lenny Robredo ngayon, Paraiso, di ba? Yung kay Ryan Cayabyab. Si Ryan ba, membro din ba ninyo? Yes. Si Ryan Cayabyab. Definitely. One of our members. Okay, so ibig sabihin,
yung candidate pag nakipag-usap sa isang membro ninyo, hindi na kailangan kumuha ng license sa inyo. Ganun ba? Separate po yun. Sabi ko po, kasi pwede pong i-retain ng composer yung ibang portions. Di ba may 7 po siyang copyright. Pitong 7 economic rights. So, as kunyari ako po ay isang composer, pwede ko pong i-assign yung public performance sa isang entity, tapos ako na lang po yung magla-license ng reproduction or synchronization. So kung ano po yung natira sa akin na hindi ko po in-assign, yun lang po yung pwede kong i-assign. So, and i-license. So kung nasa amin po yung public performance, aside from talking to the composer also, you'll have to also talk to us and get for the portion of your campaign na magpa-publicly perform ka. Ayun, yun na importante. At least maliwanag yun. Kung gagamitin mo sa public performance, whether yan ay broadcast rights, o kaya whether yan ay streaming, o kaya ay, sabi natin, campaign rally na malaki that requires broadcast din, kailangan kumuha, public performance, kailangan kumuha sa inyo ng permiso. Ganon. Yes. Okay. Anyway, alam nyo, napaka-importante nitong mga campaign jingles na ito. And you and I, Attorney Ivan, alam mo, nung nakarang eleksyon, 2019, sino ba mag-aakalang mananalo si Bong Revilla? Di ba? Meron siyang last-minute campaign, yung buduts. yung buduts, sumayaw siya ng buduts. Kasama yung mga animation na chocolates or something like that, di ba? Pero yung bang ganon, yung ganong buduts dance, kasama rin sa inyo yun. Covered din. Oh, it's also performance. It doesn't have just, basta patugtugin mo siya, you can dance to it, you can play it, you can perform it live. It will form part of public performance. Ang alam ko kasi nag-compose doon si DJ Lab Di ba? DJ Lab ang nag-compose. Is he a member? Kailangan ba member ninyo? Yung si, I don't know, DJ Lab is a member. Namin siya, kung member namin siya or yung publisher niya ay member namin. So kasi it's not it's either kasi ikaw as a composer on your own, member ka as an individual, or pwede rin kasi yung publisher mo is inassign mo sa publisher mo yung right mo, and then yung publisher mo is our member. So parang yung catalog ng publisher mo nakasama yung kanta mo, ma-assign din sa amin yung catalog mo. And kasama yung ina-administer namin. Ano ba ang best thing to do for the candidates? Bago sila mag-launch ng campaign jingle o bago mag-launch ng music video, dapat makipag-usap muna sa inyo. Ganun ba? Yes, I think we can do that. Actually, yun nga yung one of the reasons we are, we released a statement and we are also trying to educate most of the candidates on what rights to get. Is they can approach us, they can ask us, ito kasi usually tinatawag sa industry na pre-clearing, no? So before you broadcast anything, before you create any film or any song, usually you try to clear the rights first. So they can come to us, they can tell us if they have an idea kung ano ba yung gusto nilang gamitin na song. Titignan po ng department namin yan kung ng distribution to check kung nasa catalog namin siya and if pwede namin i-license. Kung hindi naman po siya ma-license kung wala naman po siya sa catalog, possible din po na matulungan namin sila na hanapin kung kanino ba kukunin yung license. Kasi nandun din may rights, may information yan in the global database kung sino po yung may copyright owner. We can also assist kung kunyari reproduction is not with us. There's also a possibility that we can assist them, refer them to the proper person. Ayun. Anyway, so naglabas na kayo ng press release asking the candidates handlers na teka muna, you go into the processes na ganito ganyan. Kumusta naman ang responde ng mga kandidato? Have they responded? All of them ba kasi sinasabi nga natin, teka muna, kung kandidato ka, hindi ka pa nananalo, nagnanakaw ka na ng copyright, something like that. So, kumusta naman ang response? Actually, yes. Thank you for asking that. Actually, that's a good thing to raise. And we are actually happy with the response. We are actually getting good response. And actually, after that statement, most of the candidates naman have already approached us and are already in the process of getting the license.
So hindi lang national, it's also local, and in other, hindi lang siya executive positions, some ano rin. Alam niyo, sa totoo lang, alam mo, I'm fascinated by these campaign jingles, ano ha? Ang sabi ko lang, wag lang sana maulit yung ano. Alam mo, sinasabi ko, naalala mo yung kandidato sa Aliaga Nueva Ecija, yun yata yung nagtap eh. Di ba? Yung kanta niya, Voltes 5 ang tunog, pero ang pangalan ng kandidato ay si Pepe Picache. Tama, di ba? Kaya ang kanta niya, Pepe mo, Pepe ko, Pepe natin. Sabi ko, sana wala. Meron din ba kayong censorship? Yung gano'n, sigurado hindi dumaan sa inyo. Do you, sabi niya, before we go into commercial break, pag humingi sa inyo ng permission, do you look into the usage of, yung copyrighted song? Like sinasabi ko, yung iba binabastardize, di ba? Tulad nga nung kay Pepe mo sa kaganya, yun ang ginawa niya to the tune of Voltes 5. So, meron ba kayong say doon o paano? Oh, so okay. So yun nga, ang sabi ko kasi yung ano kasi copyright meron niyang kaakibat na moral rights na tawag natin. So, yung copyright separate siya sa moral rights in the sense na yung copyright or economic rights, it's economic, pwede mo siyang pagkakitaan. Yung moral rights, ito yung karapatan ng musician, ng composer, ng artist na i-prohibit yung paggamit ng work niya in a way na mag-dishonor siya, mapupunta into disrepute yung work niya at nasa kanya to. So it's up to the composer kung ma-monitor niya yan, na ginamit yung kanta niya and for his or her, in his or her opinion, na nasira yung kanta, na it became prejudicial to his reputation, to his or her reputation, meron siyang moral right to actually. Ayun. So kayo rin na mag-review nun. Kayo rin na mag-represent dun sa composer. Right, it's the composer. Nasa Ayun. composer siya. Kasi sa amin, copyright lang yan. It's just the economic right to license public performance. Okay. Pero tutulong din kayo dahil siyempre kayo tumutulong economically doon sa composer. Kung nasaktan siya, ang ginawa sa kanta niya ay talagang ginawang bastardo, lalapitan kayo noon, di ba? Dahil kayo nagbibigay ng economic benefits. Yes, so yung ano our composers, yung members namin can always approach us and tell us, I saw my work being used nang hindi ako nagsasang-ayon sa paggagamit niya, feeling ko na bastardize na yung kanta. So he can give us the letter, and then we can approach whoever was using that work and tell them na our composer finds this to be violative of the law. Okay. Sige, Attorney Mendez, magbabalik tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Kasi ako nga, sabi ko, I've been admirer of these campaign jingles. Sabi ko nga, pag-usapan natin yung 2016, 2019 na mga sumikat na mga jingles, saka yung mga pinapalabas ngayon to the context of FILSCAP. Magbabalik po mga kababayan ang Isahan sa Radyo Pilipino with our guest, Attorney Ivan Mendez ng FILSCAP. Thank you, Jake. Isahan, Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. One-on-one. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino mga kababayan. At siyempre, patuloy po yung ating pagtatanong sa ating mga kababayan. May malaking impluensya ba ang campaign jingles sa mga kandidato sa inyong mga botante? Yan po, may malaking impluensya ba ang campaign jingles sa mga kandidato sa inyong mga botante? At ang ating meron tayong reaksyon. Kung kanina meron tayong reaksyon, pumayag siya kanina kay 6691. Ngayon naman ay may reaksyon tayo from 4579. 4579. At ang sabi nitong ng ating texter, ang sabi niya, kung may impluwensya sa kanya itong campaign jingle sa mga kandidato sa botante, ang sagot po ni 4579, hindi. Sabi niya, mas malakas ang impact sa akin ng kandidatong
nakikipagtagisan ng talino sa mga katunggali niya kesa jingles na gawa rin ng ibang tao, ibang klase, no ha? Ay yung kandidato raw, hindi yung jingles ang kanyang pag-uusapan. Yan ang sabi ko nga, napakaganda. Attorney Mendez, ano? Pero sinusuri ko yung mga dating jingle tulad nung kay Grace po noong 2016. Ang alam ko, sa awitin mo, isasayaw ko, di ba? Grace po, iboboto ko, parang gano'n eh. Alam natin na BST in company yun, di ba? Si Manny Villar, hindi, si Cynthia Villar, Mrs. Hanep Buhay ang ginamit niya. Naalala ko yun. Tapos hindi ko si Marojas, nung Mr. Palengke siya, ang ginamit niya, di ba yung Mr. Suave? Hoy, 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 Mr. Palengke. Naging number 1 din. Tapos si Loren Legarda, sabi nga si Loren Legarda, ano bang ginamit ni Loren Legarda? Nag-number 1 din siya, di ba? Si Manny Villar, sasakyan kita, si Pagatsaga ang ginamit niya, di ba? Tapos si Bato, noong 2019, itaga mo sa Bato. Si Angara, yung kay Sara Geronimo, sa iyo, di ba yun ang ginamit niya? Tapos, ito pa rin kay Loren, tunay na ligaya, parang gano'n. Grabe. Ito ba, alam mo, sabi ko nga, napakarami, of course, hati sila. Pwedeng magpanalo, pwedeng hindi magpanalo. Di ba? Sinasabi nga. Pero, ang importante, ang FILSCAP, matagal na kayo nandito, ang alam ko, di ba? Ito bang mga malalaking kandidato na ito, nagbayad sa inyo to nung manalo, o paano ba? Nung manalo, we'll have to, ako, kasi right now, I don't have the records available nung previous elections pa. Pero I did try to ask yung yung department, pero I think there are nagbabayad naman yung iba. Meron lang, it's really hard sometimes when some candidates don't understand kasi yung difference nung rights, nung licenses. So sometimes we are still actively trying to collect. So that's another issue. But there are candidates naman that we're happy are actually are able to understand na after we explain kung paano ba gumagana yung industry, anumang klaseng rights yung kailangan nila i-clear, na nagbabayad naman sila. But yun. Ito ba halimbawa kung thematic yung ginamit na kanta ninyo ng member ninyo, no? For example, Umagang Kay Ganda, something like that. Yeah. Prohibitive ba ang cost? Mahal ba yun? Lalo na kung blanket ang gagamitin. It's actually, depende yun kasi yung rates, ito, yun nga, if you, para rin siguro sa benefit ng listeners mo, Jake, yung cost, it's actually on our website. You can go to filscap.org, go to yung drop-down menu under licensing, and go to election campaigns under the licensing categories. Andun yung rate cards kung magkano ba siya yung aabutin niya. Kasi yung rate niyan depende sa position mo. If you're in a presidential campaign, of course, yung campaign mo is supposed to reach a big portion of the population. So, mas marami talagang usage yan. So, obviously, mas malaking rate nun. It can be, andun siya online. Pero kung if you're a local official, for example, you're just gonna be using it for one day, meron namang like 300, 700 pesos a day na blanket na licenses. That's also part in our rate card sa website. So, pwede mo siyang tignan, isipin mo kung paano mo gusto gamitin yung kanta, kung kailan mo siya gagamitin. And then, that will determine ano ba yung rate. Ayun, kasi halimbawa, ako ay kandidato. Siyempre, marami akong mga mobile speakers. Pine-play nila yung kanta nila. Di ba? Iikot-ikot yan. Halimbawa, Luzon, buong Luzon, walang ginawa yan kundi umikot. So, yung ba, sabi nyo nga, 200 ba yun per hour or something like that eh. Okay, we have kasama sa blanket yun. Oo, we have a per day rate or you can have a blanket license for the whole campaign period. So yung magkano babayaran mo, depende kung gaano katagal mo siya gagamitin and also
kung gaano, yun nga, kung i-cover mo ba isang kandidato, isang party, isang coalition, isang slate. So yun, magkakaiba talaga siya. And yung rate will differ. So just to give us an idea, for example, sa presidential campaign, blanket ay bigay mo. Ano ba ang range ng presyo niyan? Anong range? Million ba yan or what? It can go to, if you're, for the whole rate, it can go to 500, let's say presidential campaign, it's 500,000. And then it can go, if you're going for, I think, the whole slate, it's 1.5. 1.5 million. Sa senatorial, medyo mababa. Oh, it will be less than that, rate. Okay. Mukha yatang maganda itong ginagawa ninyo to protect the composers. But ito, halimbawa, where does the proceed go? For example, di ba, siyempre may FILSCAP. Pero how much of the money, for example, ang nakuha ninyo will go to the composers and the members or yung music publishers? Paano makatiyan ninyo ng mga nagko-compose ng kantahan? That's right. Okay, so that's a good question, Jay. So we are, siguro I'll clear at the beginning that we are a non-stock, non-profit association. So we don't have any profit. The only thing that we spend on is our administrative expenses. So parang yung gastos lang na pag-monitor, yun yung siguro may administrative expense lang na i-deduct, pero the rest will go to the composer. We don't retain any profit from that collection. So meron din kaming socio-cultural fund. Ito yung pinupool namin para promote yung songwriting skills. Ayan, nakita ko. So yun lang yung portion na, so unlike siguro like profit-making institutions na they retain something as profit, kami wala, we're just really retaining for administration. So ang mangyayari niyan, so let's say you have a blanket license. Your blanket license, pwede mong mapatugtog lahat ng nasa catalog namin. So yung catalog namin would cover more than 20 million songs. That's songs in local songs and also copyrighted songs abroad by the members of our foreign affiliates. So pag meron kang blanket license, kahit isa or 1,000 or 1 million songs yung patutugin mo, it will be covered and it's the same rate. So usually ang license namin, meron siyang reporting requirement. So if you're a campaign manager, pag nag-election rally ka, you tell us which songs are actually played and then it will more or less determine paano ba namin babayaran yung mga composers. Let's say napatugtog yung composer na to, may allocation siya. So mapupunta sa yun yung dadating sa kanya na royalty payment. Ayun, yun ang maganda ron. When I think of FILSCAP, I think of no names. Dalawang pangalan na nasa isip ko. Rico Blanco, is he still the president? And Ever Bartolome, I don't know, well, namatay na siya last year. Rico is now the president, no? Si Rico Blanco is, ang current president namin is si Sir Nonoy Tan. Nonoy Tan, okay. Rico Blanco was the president before him. But Rico is still part of our board. Okay. Si Heber, I don't know, well, he was somehow involved sa FILSCAP. Nakalaban nyo ba yun o kakampi nyo yun bago siya namatay? We did, meron ding, there were cases filed before, pero I think, yun nga, it's a criminal case filed against, if I'm not mistaken. Pero, I'm not, na siya, I think it's already closed because nga of the demise of Sir. Ay, salamat. Naayos na yun, Anyway, alam mo, ito, bago ko pumunta ron sa, for example, ako ay blogger or something like that. I want to post something on YouTube, Nagagawa ko ng gimmick ko. And alam mo naman natin na yung gumagawa ng YouTube ng mga blogger natin, tumatanggap ng pera, depende on yung kanilang mga views and subscription, For example, pag YouTube blogger ka, gumamit ka ng FILSCAP member, kailangan ba humingi ng permiso sa inyo? Ganun ba? Okay. So that's a very good question, Jake. So, okay, ganito kasi yan. So, as I mentioned, diba, we're already moving into a digital age. So, like, a lot of the music is actually performed online, communicate to the public. So, YouTube, like Facebook or Meta
or Instagram, ang tawag dito are user generated or user created, platforms. So ang ginagawa kasi nito, although ginagawa ng mga platforms, sila na yung kumukuha ng license para sa users nila. So pag nagpatugtog ka sa YouTube ng something that's in our catalog, for example, they have a license from us. So that's covered already. So instead of us actually going after each and every user, yung YouTube may license na for the users. Kaya pala kapag gumamit ka ng copyrighted song, sasabihan ka na YouTube na, teka muna, mukhang may problema ka sa royalty, something like that. Yes, so yun, namomonitor kasi nila yun kung kasama ba yun sa na-license nila. Then, meron silang management, most digital platforms, meron silang content management systems or that they can monitor kung yung copyrighted song ba, yung song ba is covered by their license or kailangan to i-take down. And you have an arrangement with YouTube and Metaverse and Facebook. Yes. Meron ba kayo? So, yeah, we do. We license them, both of those platforms. Oh, so ibig sabihin nyo na maganda, no? Hindi na kayo nagmo-monitor, automatic naman yun. But, pero generally, of the biggest bloggers ngayon, alam naman natin kung sila yung mga top 10 na marami kinikita, sila Ivana Alawi. Yun, meron din kayong relationship sa kanila or you just let YouTube to deal with them? That's that separate na yan, Jake. It's a completely separate relation. Kasi if you're a blogger, of course, yung pag-monetize mo ng content mo depende yun sa terms of usage ng YouTube eh. So, it's a different relationship. It's a private transaction nila, parang ganon. It's another transaction. Kami, to some extent, meron naman kaming, we can actually also communicate to YouTube for usages on the platform na some composers might disagree with. For example, I mentioned, diba, kanina yung moral rights. So, some digital platforms, meron silang ina-allow na tinatawag na writer relations and writer objections. So, if yung composer, tingin na yung may political or moral reason siya to object to the use. Pwede. To some extent, we can go to YouTube and tell them yung member namin has an objection to this usage and then pahala na sila mag-proceed on how to resolve. So anyway, alam mo, konti na lang ang panahon natin pero sabi nga natin, sa ngayon, lalo sa local, wala pa sa local ngayon, wala pa tayo sa local campaign period. Nasa national na tayo ngayon. So, a lot of local candidates are composing their campaign jingles right now. Sabi nga natin, hindi natin alam kung anong gagawin nila. But take us through the steps. Halimbawa ako, kandidato ng mayor halimbawa sa Maynila o sa Quezon City or anywhere, ano ang gagawin ko na nagpo-produce ng campaign jingle yung mga tao ko? Ayan. So, campaign jingle particularly. So yun, sinabi ko nga, Jake, yung kailangan mo dyan, if you are making a campaign jingle, syempre kailangan mo ng adaptation, di ba? Na license kasi ang isang original na musical work, imamodify mo siya. So, kailangan mo ng adaptation license. So, you have to look for the composer na ng work na yan. So we can assist there. You can call us sa licensing at FILSCAP.com. You can call our licensing manager, Miss Alex Jesus, and we can determine kung nasa catalog ba namin yung kanta na yan, and then if malalicense namin. So assuming nasa catalog namin yan, ang mangyayari is pag gagawa na kami ng application form from you, so i-indicate mo what's your position, ano ba yung locality kung saan ka magka-campaign, and then you will tell us yung particular song, and then ibabalik namin yan usually within the day. We can give it back to you with an assessment kung magkano ba yung rate, and then the draft licensing agreement. If you are able to sign the licensing agreement within that day, pwede na yang we can immediately issue a billing, and then when you pay it, we will issue you an official receipt. Tapos pagka-issue ng official receipt, pwede mo na siyang gamitin. Okay. So ito yung transaksyon na kausap mo yung composer,
And Yeah. then tatanungin mo sa FILSCAP whether that composer is a member, Yes. and then kasama ba yung kanyang kanta dun sa ikangay catalog of songs ninyo na napakarami, 20 million. More than 20 million. So that is the first option. Pero paano po? Can the candidate kausapin na lang yung composer, tayo na lang mag-usap, parang ganon, without FILSCAP? Oo, actually they can do that, pero yung ano nga, kasi as I mentioned, iba-iba, marami itong klase ng rights, no? So yung public performance na, pwede kasi nga sa amin yung public performance right, pwedeng nasa composer is the reproduction right. So pwede, you definitely can approach the composer, pero you have to be very clear ano ba yung paggamit na gagawin mo. Kasi kung wala sa composer yung public performance rights, you have to clear with us. Pero kung yung reproduction lang, let's say, nasa composer naman yun. Adaptation lang o over. Hindi naman niya inassign yung right na yun at nasa kanya lang. You can get the license directly from that composer or yung publisher niya. So, Pero the moment na gamitin niya for public performance, sinasabi ninyo, hindi naman hawak yun ng composer. Parang something like that. So kung member namin siya, tapos inassign yung public performance right over the song to us, hindi yun yung portion na right na yun, you have to get it from FILSCAP. So hindi na ibibigay yun ng composer, yung public performance? Yes, kung na-assign sa amin. Kung hindi na-assign sa inyo, halimbawa, wala tayong problema, hindi mo kailangan ng FILSCAP clearance, di ba? Yes, Yun ang sinasabi niyo. Kung nasa composer lang yan. Pero kung na-assign sa amin, which most likely it has been assigned kasi medyo marami rin din yung members namin, you will have to get the separate public performance license from them. And ang protection naman ng composer kapag FILSCAP ang nilapit, kasi kabisado ninyo eh. Di ba? Meron kayong streaming fees, meron kayong broadcast fees, meron kayong public performance fees. So you will get a lot more from FILSCAP rather than directly negotiating with the candidate. Tama ba yun? Yes, oo. Actually, yun yung benefit kasi ng collective management organizations to creatives. Kasi usually, mga CMOs like us, we have a better handle on how to monitor yung pagkagamit niya. So parang meron nang nagko-collect for you, hindi mo na siya gagawin on your own. Hindi ka na mag-isa-isa, hindi ka na pupunta sa restaurant isa-isa, hindi ka na magtitingin ng internet websites isa-isa to monitor kung nagamit pa yung work mo. We do that for you. So parang since we can monitor those things, we can actually try to, as much as possible, collect more the appropriate royalties for you. Alam niyo, napakaganda ng mga benepisyo ng FILSCAP, but isa sa gusto kong tanungin sa inyo, how much percentage of our composers are affiliated sa inyo? More than 70%? 60%? Something like that. Okay. Baka medyo mahirap ikwenta because I wouldn't, well, right now we don't really have like a registry of the whole composer population of the Philippines. Anyone can be a composer naman, like I can be a composer and wouldn't be registered in a database. So siguro yung percentage na yan, pero at might not be as easy to compute, pero I can say na most of the popular composers naman are part of the FILSCAP, especially yun ang importante, sabi nga natin, kayo ang biggest. Anyway, ang alam ko may mga arrangements din kayo sa mga TV stations, di ba? GMA7 correct. and ABS-CBN and all the other networks, di ba? So, yeah, as I mentioned, di ba, yung meron din kami, we also administer yung communication to the public. So, this covers yung broadcasting. Anytime you transmit by satellite or cable, mga musical works through film or any other siguro concerts on television or live performances. Kasama yan. So we do have licenses for most of the broadcast networks. Meron lang akong tanong sa inyo. Halimbawa, ako'y pumunta ako sa isang istasyon, halimbawa restaurant sa Tarlac, malaking restaurant. Tapos naka-tune in yung isang FM station. No, ha? Naka-FM station sila. Binobroadcast nila yung habang kumakain ka ron, di ba, yung mga kanta. Yun ba, kinukuha pa ng permiso sa inyo if it's a radio broadcast?
That's right. Oo, it's a completely different activity kasi. So ganito yan. Maybe we can make a distinction. Sige. So let's say the radio station has a license. So yung license niya is to communicate that to the public. Right? So yung reception niyan is meant for private consumption. So if you're receiving that frequency, nakikinig ka sa kanta na pinapatugtog ng radio, you are already, yun lang yung target na public niya. Pero kung i-broadcast mo yan in public place, ang tawag na dyan isa, like mechanical background music na yan, na covered, it's going to be public performance kasi hindi na private yung reception ng frequency, it's already public. Ang public under our IP code means anyone outside your family or your close social acquaintances. So, so yun yung definition ng public in our IP code. So yung mga restaurant na yon ay kailangan kumuha rin ng permiso sa inyo. That's correct. Actually, if I can, there's a Supreme Court decision already on this it's a FILSCAP versus Benjamin Tan. It actually says na yung if you play music in restaurant, it also forms part kasi of your overhead, di ba? Ng expenses mo. So, you really need to pay royalties to the composers. So, parang nagdagdag ka kasi ng audience eh. So, parang instead of you are the only audience, nag-extend ka to someone outside you. Hindi, for example, ganito yan, ako halimbawa, kunyari meron akong restaurant, bahay ko or something like that. Alam naman natin na may mga playlist, di ba? May mga playlist kang ginagawa sa Spotify o kaya meron kang playlist sa iTunes, no? Pagkatapos yun, patugtugin mo sa restaurant mo, sabi nga natin, so you still have to get a permit or a royalty sa inyo, ganun ba? Oo. So, babalik tayo dyan, Jake, di ba, sa Section 118 ng Revised Intellectual Property Code na sinasabi, di ba, that the creator can license in whole or in part. So, in part, meaning those activities can be licensed separately. So, yung broadcast, separate license. Public performance through the radio, a separate license. Kasi the composer can license in part. Pwede siyang separate. Tapos yung playlist, iba rin pala yun. Grabe. O anyway, napakahaba ng kwento natin from the campaign thing. Meron tayong 2 minuto. Meron ba kayong mensahe sa ating mga kandidato and also for the general public as far as campaign jingles and registration sa FILSCAP is concerned? So, unang-una, Jake, thank you for inviting me and FILSCAP and giving us the opportunity to actually tell the public about the process of licensing. I hope it was an educational thing. I was able to explain most of the nuances nung pag-license and yung copyright use. But if you're asking for my message to the candidates, siguro I can say na nare-recognize naman ng mga candidates that music really does give value to their campaign. Actually, I was happy one of the responses nga of your listeners, he or she said na they actually do value yung music in terms of recall. So there's really a value in that in the use of the music in terms of marketing yourself as a candidate. So I hope that the candidates would actually be mindful enough in respect at intellectual property enough to make sure that the composers who have undergone labor to actually create their composition will be remunerated and in the license. Maraming salamat sa iyo, Attorney Ivan Mendez, Head ng Legal ng FILSCAP, mga kababayan, Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers. Salamat po na marami sa iyo, sir. Thank you po. Thank you, Jay. Okay, mga kababayan, salamat sa lahat ng nanood, nakinig sa ating Radyo Pilipino, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating mga AM, FM at TV stations. Ako ang kabahagi ninyo sa Bayang Pilipinas, Jake Maderazo. Harapin natin ang bukas ng may panampalataya at pag-asa. Magandang araw po sa inyong lahat.
Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Maderazo. Hanggang sa muli, dito lang sa Kabahagi Mo Radio Pilipino. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santo, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino.